boss, good evening. Magte-testing tayo ngayon ng tower light with Hakata Japan 8 kVA. Silent type siya, diesel. Ayan, start na. In order ng customer, dineliver na ang isa sa Kabuyaw, and then ito next, i-deliver siya, tapos inaantay pa namin yung isang tower light para iti-testing din sa site. I-deliver namin sold 3 units light tower with Hakata Japan diesel generator. Tama na? Yan na, order na mga boss.